welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa pinagmamalaki ng Laois, Labrador, Pangasinan guys. Laois Beach Resort. Tingnan naman. Napakaganda ng dito sa Laois guys. Punta na po kayo dito sa Laois. Kano magagastos. So ayan guys, akala ko picture video pala guys. Andito tayo, napaganda ng paligid guys. So nakikita niyo ba yan? May sumingit sa vlog. Napakaganda guys. Okay, dyan, nandito tayo ngayon guys sa Laois Beach Resort. Ipakita mo ang ating paligiran guys. Ito naman, napakaganda dito guys sa Laois Beach Resort. Wala na guys. Lights, camera, action. I see you looking at my